Yun, may bato idol, mga idol, may bato. Disgrasya itong dato ito. Oh, laki pa naman. Tingnan sa kalsada. Nakakadelikado ng batong yun. Nang nakita natin. Delikado doon. Bato. Yon. Good morning, Bicolandia. For today's video ay maghahanap tayo ng mga car wash dito sa San Fernando na opera natin itong Sabon Depot car shampoo. Ito sa may kahabaan ng Pamukid, San Fernando, Camarines Sur. Ayan, ride safe sa mga bumabiyahe. Ayan, ano pala ngayon, Fire Prevention Month. Ngayong buwan na March 2023. March 1 na pala ngayon. Bilis na panahon. Yan, congrats ko lang yung mga nanalo sa Boss Ironman. Mga natin, mga rider natin na sumali doon. Ride safe. I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast. Sarap talaga mag-rides pag ganito na hindi masyado mainit ang panahon. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Shout out sa Don't waste sa time to my place. I feel my Pamukid. heart erase. So catch me if I fall. Peace. Yun. Nandito tayo sa Pamplona. Sana makahanap tayo dito ng karwasan. I-offer natin itong car shampoo. Ang ganda ng motor niya idol. GXR 150. Pinapangarap ko rin yung motor na yun. Nakatuloy lang. Pag wala tayong nahanap dito, balik na tayo sa San Fernando. Wala tayong nahanap dito sa Pamplona. Dito, shoutout sa mga taga dito sa Pamplona. Ay ano ba dito, food panda na yun. Naayos kasi yung widening dito, napakalawak na pa ng kalsada dito, na widening na pala banda dito pa Pamplona. Ano dito, maliwanag na. Mahanap tayo. Tawak na pa ng kalsada dito eh. Ganda na oh. Tawak na rin. Wala ata dito eh.
Yun. Eh wala tayong nahanap na car wash sa Pamplona, kaya bumalik na lang tayo mga idol. Bihira pa kasi dito sa lugar na tong may car wash. Gotta focus on yourself, on your Kaya di tayo nakapag-offer ng ating car shampoo. tell, keep your head down, find what you Shoutout love. sa mga taga Pamplona, taga San Fernando. Tell any hate, go create what you want, feel compelled to. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Uwi na tayo sa bahay. Yourself first. Don't let somebody take your time, and your worth, focus on yourself first. Don't let somebody take your time, and your worth, Nagawang building naman. yourself first. Don't let somebody take your time. Madami ng mga establishment na ginagawa dito sa San Fernando ngayon kasi ayun, dahil sa widening, tapos hindi na masyadong restricted ang lugar. Mga negosyo na nabubuhay ulit, mga negosyo dito sa Bicol. At tayo sa Pamukid ulit. Yo, I think about Ano nga yung ano dyan ni brother like I go through hell, damn. may sister Coney. Set of mind, yeah, about to turn the Kaya franchise si around. brother It's all about finding your right state of mind. Ano yung It's all pangalan ni about brother? turning the worst Kaya into punta ko lang fine. sila. It's all about Puntahin ko din. time and the work and Yan, the man. climb from Peace. the thirst we will rise. Ayun. Ayan o. SNJ Design. Yan. Dito lang ito matatagpuan sa Pamukid along school lang to. Yan. Shoutout kay Ate Connie. Ate Connie, oh, naka sa vlog ko. Extra ka. Thank you. Ayan o. Yan, meron sila dito tarpaulin stickers, yan, ID, syempre, yan, Xerox. Ayan, layout, available din dito. Yan, ito, pwesto nila dito. Ito, makikita, oh. Yan. Yan, katabi lang siya ng ng water station. Dito sa Pamukid, San Fernando. Yan, punta na ako sa Naga at may bibiling tayo sa Sabon Depot. Let's go. Yun, may bato idol, mga idol, may bato. Disgrasya itong dato ito. Oh, laki pa naman. Laki natin sa kalsada. Nakakadelikado ng batong yun. Nang nakita natin. Delikado nun. Bato. Nakita natin. Hindi nakita yung pag di nakita yung nakamotor. Sigurado, simplang motor noon. Malaking bato. Yan. Touchdown bridge. Yan. Yan tayo sa bridge ng ito, papunta na yun Kamaligan. Touchdown Naga City. Siraan pa si tricycle dahil sa may LCC. Down Naga. Tayo sa may LCC terminal. Pangailan tayo ng konti dito.
Yon, dito tayo sa Sabon Depot, Naga City. Napasok tayo. Ano ba ito? Tutumba eh. Bibili na natin yung order ni Ate Cody. Tayo. Ayan o, napakabango sa loob. Yung mga sabon, syempre. Ito yung order ni Ate Cody. Ito na lang. Yun. Hi, Ma'am Lily. Basta ka na, sir. Sir, Marami kayo sa 90? baka nung yung order. Liquid. Okay na yan. Cocktail lang yun, sir. Ako ko sa mag-reseller para may discount ka. Mabot na ko dyan. Dali na. Oh, shoutout kay Ma'am. Ako kapag nag-reseller po, hindi mo. 10% ko. 10% yan, Ma'am, pag nag-reseller ka na. Chat mo sa vlog ko, Ma'am. Napakaganda ni Ma'am. Saka dito lang pinakamurang sabon sa buong Camarines Sur. Mga gwapo, tapos mga gagayang padigning mga mga staff. Tapos mga para deliver. Karag sa kuya. Ang hirap pang bariya. Shoutout sa mga taga-Biskas. Tuloy lang sa pag-order, Ma'am. Kung galing pa ako ng San Fernando. Sakto lang. Thank you, Ma'am. Regular customer pero hindi wala. Vlog si Marvin. Hindi siya pumasok? Baka may bumili ka basta ito ma-apply. Sige, Ma'am, paano ko sa naman sa San Fernando. Mga trabaho. Ayun din kami babae. Oo. Cashier cashier. Okay. Yan ako na lang duman. Mga kabistado. Karelyebo ko ito. Oo. So gusto mag-reseller, oh. Sunday. Dakong kaya nagbabakal pag Sunday. Okay. Ayan, sa mga gusto mag-reseller, ayun, available 15K, tapos 3K. Ayan. Sa mga sabon, oh. Yan, kapakabango. Oo. Ayan, oh. Shoutout kay Ma'am Lily, oh. Ito ang pinakamagandang cashier dito. Totoo ba? Ayan, car wash, ayan, oh. Ito kanina diniliver ko kanina sa Pamukid. Yan. Car wash. Yan, dog shampoo, syempre. Meron din Econo-Wise dishwashing. Ayan. Yan, toilet bowl cleaner. Syempre meron. Yan, may available ng kalamansi. Tapos, syempre, available din ng taas. Mga sa galon. Kompleto, no? Sa kabila, powder detergent. Ito 1 kilo. Yan. 1 kilo. Ito 1 kilo. Yan. Glass cleaner, meron din. Ito. Yan, glass cleaner. Syempre. Liquid detergent na 1 gallon, yun available. Yan, pet shampoo. Gusto mga price. Yan. Yan. Pagpasok pa lang ninyo, bubungad na sa inyo ang mga sabon. Yan, o. Yan. Ito, hand soap, meron din. Yan, yun lang naman mga available dito sa Sabon Depot, dito sa Naga City. Ito pa ang gas cleaner nila. Ayan.
Ayos. Yun, dito tayo sa Barangay Grasbo, San Fernando. At yun, nakapag-abil na tayo ng orders sa ating Sabon Depot. Yan, maraming salamat. At pauwi na tayo sa bahay. Let's go. Hindi pa tayo nangangalian. Ganda ng palayan. Maraming salamat. Napakaganda na ng daan dito. San Fernando. 4 lane na. Dito ka na rin tatapusin aking vlog for today. Maraming salamat. Shoutout kay Pops. Nakalimutan ko yung pangalan kanina. Wala pa tayong sticker. And ride safe sa lahat ng mga bumabiyahe ngayong araw. Stay safe sa lahat. See you next vlog, mga Kauragon. God bless us all.